Basta ALG po ang nakasugod. Hindi mo kaya nabasa yung pangalan na yan doon sa prepared affidavit na gusto mong papirmahan kay Alice Go? Your Honor, ha? wala po akong papipirmahan kay Alice, Your Ikang Honor. Kang magsinungaling. I have iwan 1 information. Alam ko. Kaya sabihin mo na kung sino yung nag-utos sa yung taga Malacanang na papirmahan yung affidavit na yan. Twice ka pumunta doon kay Alice Go para kumbinsihin siya. Sino yung sa Malacanang nag sa sa'yo? Your Honor, I did not convince Alice po to sign any document po. You Your are only. a liar. Ha? You are a liar. Eh, expected naman yan eh. Na, na, naisahan mo nga, Goberno, 20, how many years ago? Mr. Yes, chair? 30 years. Naisahan mo na nga yung Goberno noon pa? Ngayon pa? Merian, yes, SP pro tempore. Uh, natatakot ka ba sa buhay mo pagka uh, dinay volts mo yung mga pangalan? E, eh, namatay ka na dati. Di ba? Natatakot ka ba sa buhay mo? Ha? At hindi po siya yung panghalan. Eh, <laughs> namatay ka na dati. Oh. ano come on please divulge all the names that you know sigana and We're if waiting. I may, SP Pro Tempore, starting with the word, the name, File Don. Sa anong konteksto nyo narinig yung pangalan niya? Actually, po. What's, what's... I think see si, see si File Don was in um. Bamban mm -hmm. I think he lived in Bamban mm -hmm. and uh, apparently po Mr. Fael Don and I think his wife also nandoon po sila sa Bamban mm -hmm. uh, and ito po this information actually in fairness din po na-mention din po sa amin sa akin ni Miss Alex okay uh, they were invited to go to Davao mhm mm uh ma'am sp pro tempore i see Alice go in, in disbelief yeah we can ma'am madam chair so could we, we ask, ask yes so uh, as, uh, as sp pro tempore is indicating and the majority leader has asked yes. Aside from official response uh verbal mm -hmm. response is it true? probably Don't you do. mention the name of file doon? Uh, Madam Chair, ganun po yun. Meron um, pong isang picture po with the former president po and me uh, na group po na circulating before. Yan po yung kinukwento po. Yan yung isa rin po na pagkwentuhan po namin. Mm -hmm. na, that, that's my first time po nakita ko po ang former president. Uh, doon sa group picture niyan uh, na circulating, that was the first time po na nakita ko po siya. Ah, uh, doon naman po siya na mention po ni Miss um ni Ma'am kanina, Maslog. Ma Maslog um kanina naman po na regarding po kay um Mr. Nick Fieldon naman po. Mm, si so Nick Fieldon naman ito. po talaga na sa Bamban. Meron mm. po siyang goat farm po sa Bamban. Goat farm. Yes po, goat farm. So kayo may babuyan siya naman, kambingan. Ah uh, wala naman po kami any transaction pero may goat farm lang po. Goat na, farm. May goat farm lang po siya sa Bamban. Okay. 'Yan lang po. Ma Madam Chair. Okay. Senator Dela Rosa. Yeah. Can I confirm to from Alice Go? Yung tanong ko kanina. Meron akong iwan information na natanggap about that affidavit na daladala ni Maslog. Meron ako informasyon. Uh, yeah, confirm or deny lang from you. Hindi kita pinupersa ang sagutin. You can ask the advice of your lawyer. Pero, tinatanong ko lang para mabigyan ng uh, katuturan itong lahat ng sinasabi. Uh, Madam Chair, um, doon sa question po sa akin ni, ni Sen Bato po, uh, I remain silent po. At mayroon pa po akong kadagdagan po na answer po pala doon sa na-mention po ni Ma'am Maslog kanina na invitation ng Davao. I just want to clarify, wala pong nangyaring invitation po ng Davao. Wala pong kakilala at yung picture na yon ay nag-iisang picture lang po yon July 22 to be exact, 2022. Hindi na po presidente si former president that time. Um, doon sa group picture po, I think and I believe po na circulate naman po talaga siya. Ah, uh, kumalat po siya sa social media. pero that was my first time po na nakita ko po siya. Uh, hindi po si former, former president wow, ko. Okay. Uh, before we continue, I I will call Senator uh, Sherwin next. Before we continue, uh for, to to just to inform uh my colleagues, unfortunately, uh I need to go up to my office now before 530 so um gusto ba natin gusto ba ng komite magpatuloy in which case i will ask uh, senator sherwin to chair uh, in my stead so right like to continue yes please. madam chair if All you right. can, thank you very much uh, dear colleagues and sa lahat ng resource persons so uh, at this point i will hand over the chair to uh, senator sherwin sir, uh, sir salamat Sen. sherwin sir chair Go, go ahead. Can I go back one question to General Macapas? Yeah, uh, center ba ito and then General center. Macapas? General Macapas? General Macapas? Wala na? Uh, yes, sir. Yes, sir. Sir. Yeah, yeah. Uh, sir. Good uh, afternoon, sir. You're Yeah. Paano? Sabi mo kanina, ito si Mary Ann Maslog, nag-volunteer sa'yo na information. Paano siya nakapunta sa'yo? Dumirita lang siya doon sa opisina mo, may nagdala sa kanya. O sino nag-introduce sa kanya sa'yo? Uh, Ah, as I have said earlier, Your Honor, nakilala ko po si Ma'am uh, Jessica kasi ang pakilala ko sa kanya, sir. During the time na saya pa lang ako ng DCO, So from there, from there, minsan nag-text na siya sa akin. Tapos nagbibigay ng information. Kaya nga, paano mo siya nakilala? Tinatanong ko. The circumstances behind, paano mo siya nakilala? Bumisita po kasi siya minsan, sir, nung boss ko dati, nung nasa DCO pa po ako. Eh, ako po ang saya, kaya ako ang nag-entertain sa kanya. Dahil wala ko so, Okay, yung... first, nagkakilala? Opo. Year 2000, uh, 2022. Si sino yung boss mo? Si, ano sir, uh, Police Lieutenant General Benjamin Santos, sir. Benjamin Santos? Yes, sir. So pagdating dito kay Alice Go, siya mismo pumunta sa iyo about Alice Go? Ah, uh, uh, if I recall it right, sir, ano lang yun, sir? Parang tawagan lang namin, sir, na nabangit niya na may access niya kay Alice. So, through attorney David, nakausapin namin. So, kinagat ko yung informasyon na yun, sir. Thank you. Thank you, General Macapas. That yeah. that would be all, uh, Mr. Mr. Chair. Chair. Set, If uh, I may? Uh, set uh, President Pro Tempore. Uh, thank you, Mr. Chair. Uh, Mary Ann, alam mong wanted ka rito sa Pilipinas, di ba, kaso ka? Your Honor, that case is still in, in Sandigan Bayan, po. Yes. Di ba, nagpanggap kang namatay, kaya nawala ang kaso, pero alam mong may kaso ka may pending case ka na hinahanap ka ng otoridad it is still in Sandigan I... no I'm asking you if you know that you have a case your honor the case is still in Sandigan All right. o, oh, di, meron kang kaso answer. okay nung pumunta ka sa Indonesia ano passport ang gamit mo My name, po, Jessica Francisco. Is that your real name? I am Jessica Francisco. You are not Marian Maslog. Your Honor, there is a case about my identity. I am oh, asking Honor, you, what is your your real name? I am Jessica Francisco. Can you produce us a bir your birth certificate that you're indeed Jessica Francisco? I don't have it with me, Your Honor. But you have a birth certificate. Yes, Your Honor. Indicating that you're the real Jessica Francisco? Yes, Your Honor. Oh, who is this Mary Ann Like what I said, Your Honor. I who is Mary Ann Maslow? There is go a go case to? when you were still 30 pounds li uh, lighter. You go, Bato? When you were trying to bribe officials in malakanyang during the term of my father because of that textbook scam it says here your bag woman mariana maslog photographed here on march 9 1999 hmm. there is a pending case That's not related to your case. I'm asking you, kung ikaw to, if this is you. Your Honor, there is a pen... I cannot... If this is you. I cannot say, Your Honor. Oh, padala mo ba, kung malabo mo ito, Paige. Padala mo sa kanya. Mm. Passport ang gamit mo. Anong bansa? Philippine What? passport. Philippine passport ang gamit mo? Yes, Your Honor. Isa lang ba ang passport mo? Yes, Your Honor. Wala ka ng ibang passport? Wala po, Your Honor. May birth certificate, Philippine birth certificate ka? Yes, you're on. Okay, nandito tika DFA. Can you please check uh, att attorney? Uh, okay, director, uh, kung anong ginamit na passport nitong si Marian Maslog? Tsaka sa BI, Tony Viado, can you please check or verify anong passport ang ginamit nitong babae ito? Yes, yes, please. We will check. What is your middle initial? Huh? Sese, se, Your Honor. Sese. Se. Yes, Your Honor. Ready for, for flash, no? It's a comsec. sec. a concept. Okay, we will flash your your Passport. who is you no any representative from the NBI? All right. Meron na ba resulta na si Marian Maslog as si Jessica Francisco uh, based on the uh, fingerprint examination conducted sir. Yes. In uh in the files that she has with the NBI in a uh file before fingerprint file before the courts. Uh it was um uh proven that uh, the fingerprint belong to one and the same person what's the name of your father david francisco Pop. mother corazon sese Pop, salvador can you verify this uh, please anybody from the psa Anyone from the PSA, please send us the birth certificate. Uh, lang sa amin. Where were you born? I was born in Quezon City. Po. Quezon City? And, uh, come check, pass, checks civil registry. If indeed there is a Jessica Francisco, was born on what's your birthday? December 30, 1985. December 30, 1985. So how old are you now? Alam mo? Ikaw napakasinungaling mo ah. 1985 ka pinanganak. Nasa yo litrato, 1999 nagninegosyo ko na. 14 years ka. 14 years ka? Ha? Nasa yo litrato. Alam mo, wag mo kaming lokohin dito, ha? Ako nga hingil ako tumayo dahil... <laughs> 1999, nagninegosyo ka na. Nag nagkaroon ka na ng scam. 14 anos, nagnanakaw ka na. Oh, 1999, nag textbook scam ka na. Ano ka lang nyo dyan, 1985? Ano, 14 years old? Minor edad? May, nag... nag uh, may congress... Na ka na ng house? Oh? Nagninegosyo ka na? Ano? I invoke my right, uh, sir, for to remain silent because there is a case po in Sandigan which will no. be taken on October 28. Alam mo, mo, alam mo, ikaw na siguro ang reyna ng mga kasinungalingan eh. Imagine, ng ngayon ko lang natanto, napagtanto. 1985 ka pinanganak. Mukha mo ba yan? Is that you? Yes, sir. Oh, assuming that is true. Your passport is true. Driver's license, sir. Passport, your passport. Ilan taon ka na ngayon? Going 39, po. 39. 1999. 14 years old nga. God damn it, you're a pathological liar. Sinungaling ka talaga ano? Pero saan ka mo passport? In DFA po. Saan branch? Huh? Kalasiao po. Kalasiao? Yes. Ano ba requirements when you when you obtain a passport? Birth certificate. Yeah, birth certificate, and valid ID for and first time. Valid ID for, a for first, first timer. timer. This Is this your first passport? Yes, you're on. Wala ba siyang passport na Mary Ann Maslog? We are double checked. Right now? Yes. Okay. Alam mo, center Senator Jingoy Peke ang birth certificate niyan. Uh, the same yeah. case as what we saw with um, Go Huaping and uh, yung mga Peke birth certificate na in-issue. Uh, malamang malaking chance na peke rin yung birth certificate niya to assume a different identity. Mm -hmm. Meron, nakapunta ka na sa Amerika? Ha? Huh? Sir, I invoke my right po to... Bakit? Kasi Man po, there, po? Is, there is Pira, a tano case... Pinatatakil ako nakapunta ka na sa Amerika. Anong masama doon? There is a case po kasi <laughs> about my identity sa Sandigan Bayan po. Hmm? I invoke my right to keep silent. Ang, tinat Ang tinatanong ko lang ka na sa America, is that incriminating? I don't think that is an incriminating question. Oh. There is a case for regarding my bench warrant on the 28th to prove my identity po. So, I refuse, I invoke my right to keep silent sir do you have a case in the United States hmm? do you have a case in the United States no your honor really yes so no, I will read to you former textbook agent Marianne Maslow who tried bribing officials of the DBM in 1999 so that her firm could wangle a 200 million textbook contract is now mary ann smith married to an american who allegedly became her partner in crime court records show in orange county florida that maslog is wanted for theft and scheme to, fraud, to defraud she is facing charges of grand theft amounting to more than $100000 and scheme to defraud in the amount of $50000 which are classified as criminal felonies punishable with imprisonment. Masloga also has been charged with civil traffic infraction for proper backing. Me me, Caso kapalas America? I don't have a case in America, Your Honor. Really? Yes, Your oh, Honor. When was the last time you went to the United States? Like what I said, Your Honor. I invoke my right. Eh, sinasabi mo wala kang case ngayon. Ngayon tinatanong ko kung kung kailan ka pumuita mo sumagot. Bakit to sinagot mo? Oh, I refuse to answer your honor. I invoke the right uh, to keep silent because of the case it's an bigan bayan. Uh Mr. NBI, Mr. Agent, pwede bang uh, ano ikulong na lang dito yan? We'll just make a uh, representations with the NBI. Uh, sir, yes. she has a commitment order with the, uh, from the Sandigan Bayan. Oh, all right. Ma Madam Chair, uh, uh Mr. Madam. Mr. Chair, sorry. Ang hirap ng walang kain the whole day. Uh, Mr. Chairman, uh, with the indulgence of our Senate President Pro Temp, I think we are uh, wasting our time with this uh, pathological liar. Wala na pong kaso sa Pilipinas na hindi na check-check. Lahat ng kaso kinaso na sa kanya may check na ho lahat so uh can we uh, proceed if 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 I can appeal to the uh, members uh, and the chair so we can proceed to other matters uh, your honors uh Mr. Chairman uh, I shared I submit I, I share the same sentiment na uh, to our colleagues Senator Francis Senator Joel and um, Senator Jingoy na professional con artist tong kaharap natin at wala tayong makukuhang uh, tama at totoong sagot dito sa taong to. Ah, uh, magsisinungaling at magsisinungaling lang sa buong gabi at uh, lolokohin at lolokohin lang niya tayo buong gabi at uh, wala naman siyang naibibigay na uh, produktibong sagot para sa atin. So um, can I? Yeah, sure. Yeah, thank you. Yes, uh, so, uh with indulgence Arthur Villanueva, considering the The citation issued by this committee a while ago, if I'm not mistaken. May we know now the proper disposition as to the custody of uh, Mary Ann Maslog? Will she now be uh, taken into custody by OSAA or do we dispense her as a resource person, Mr. Chair? Mr. Chair, we uh, ruled on the citation for contempt. Uh, against uh, Ms. Maslog. And since the NBI has custody uh, over her, uh, we will um, uh, turn over the custody to her uh, without prejudice to the citation that the Senate uh, issued against her. So, in other words, it's only the custody that we are turning over to the NBI. But in terms of the effect, of the citation the Senate uh, will assert its uh, powers uh, uh with the issuance of the citation uh for contempt. I submit Mr. Chair thank you thank you I may madam uh, Mr. Chair go ahead <laughs> thank you uh Mr. Chairman may I ask uh uh Miss uh Ping, alias Alice uh Kanina I was listening attentively and uh, even in the uh, hearing, dons uh, counterpart natin sa uh, House when, when they when, when, when they uh, raised the issue of you being a spy, uh, you reacted uh, differently, and uh, on our end, uh, we were not surprised at all. It, it could be true because uh, somehow in the past uh, hearings you act like a spy, lie like a spy. And we wanted you to we wanted you to have this opportunity to convince us. Um, ano ka ba talaga uh, Miss Alice at uh, ano talaga yung uh, gustong mangyari ni Guahua Ping dito sa Pilipinas? Uh, Mr. Chair, um, regarding po dun sa tinanong nyo po, regarding po dun sa, spy, dun sa spy, hindi po ako spy. Uh, ako po, lumaki po ako. Ang alam ko po ako ay isang Filipino at gusto ko na rin po mamatay dito sa Pilipinas at handa din po ako na ipaglaban po ang Pilipinas po. Pwede, pwede ba na ikaw ay isang spy pero hindi mo alam na ikaw ay spy at uh, pinakikinabangan ka ng isang organisasyon o isang gobyerno, uh, kagaya for example, ng uh, Chinese government. Would you think it's possible na, na hindi mo to alam pero nagagamit ka? Do you think it's possible? Uh, Mr. Chair, hindi po. Dahil wala naman po ako nakakausap ng mga Chinese government po na tao. Pero lahat ng katransaksyon mo, pag tinignan namin, uh, maging dun sa mga dokumento, sinasabing ang katransaksyon mo ay uh, puro mga uh, true-blooded uh, Chinese, uh, even Chinese uh, uh, rogue uh, citizens. Uh Mr. Chair, uh, may mga nakatransaksyon man po ako na uh, full-blooded Chinese pero wala, never po ako nakaranas ng transaction po with Chinese government. One last thing that I'd like to uh ask you. Ano'ng motive sa tingin mo ng mga nag-uugnay sayo na ikaw ay isang Chinese spy doon sa kaninang pinakitang video ni Senator Risa doon sa Al Jazeera na parang napakahirap imbentohen na gagawin lang yung mga pangalan, mga lugar, mga si na ng mga uh, mga mga tao na nakapaligid at malalapit sa iyo. Mahirap gawin 'yon i stage. Kumbaga parang uh, it's a perfect storm na magawa nila at uh, na iniuugnay ka as a Chinese spy. Ano kaya ang motibo nila? Anong anong mapapala nila para gawin 'yon? Uh, meron bang Nakipag-usap sa iyo? Meron ba silang hinihingi? Meron bang ilang parties uh, trying to uh, get your uh, attention and at the same time ask you for favors? Uh, Mr. Chair, hindi po sila malapit sa akin at hindi ko po talaga sila kilala doon sa nakita ko po sa video na dalawang tao. Uh, hindi ko po sila kilala, hindi sila malapit sa akin, wala rin kami ugnayan at um, hindi po ako spy po. But the addresses, the persons involved, the Fujian uh, uh province, etc. Paano magagawa nila yon na parang perfect? Uh, Mr. Chair, Fujian po, I believe sobrang laki po ng Fujian. Marami din po talagang half-blooded or full-blooded po na Chinese andito po sa atin, dito po sa Pilipinas. Um, hindi ko rin po alam kung bakit po, pero ang understanding ko po, ang intindi ko po, baka sa media mileage, meron po silang ibang motibo. Ako personally, hindi ko po sila kilala, never ko po sila nakita, at uh, hindi ko rin po talaga maintindihan ano ang plano po nila. Pero doon sa Al Jazeera po, Uh, may ano na po kami, may yung legal team ko po, uh, mag, na, may action na po kami for them. Mag-file po kami. Anyway, we let the uh, uh pertinent uh, government agencies to uh, look into this and uh, considering na ito ay uh, bagong uh, lumabas uh, uh, and I don't know if uh, the committee is, uh, this is the right committee to uh, uh, look into this uh, uh, particular uh, matter. May I go now, uh, Mr. Chair, dun sa properties ni uh, Alice Go? no Kasi nakita ko yung binanggit ko sa iyo nung isang araw, itong uh, properties dito sa Alabang West, properties na binili mo at uh, nakasaad sa iyong uh, salin, napakalayo nito doon sa Bamban, Tarlac. Bakit mo naisip bumili ng properties dito sa Alabang West? Ay, uh, your honor, regarding po sa lahat po ng properties po since may amlaw case na po ako, I invoke my right against self-incrimination po. Kasi dito 157 million yung ginastos mo. I actually don't believe na ganito lang kaliit para sa walong lote dito sa Alabang West, no? Uh, may I know uh kung saan galing itong 157? Ito, ayun na naman to eh. Uh, public record to na sa salin mo. Saan galing yung pambili nitong uh, 157 million na ito? Uh, Mr. Chair, since um, naka na po yung AMLAC cases, cases ko po, I invoke my right against self-incrimination. But this is sa salin at sa public document and uh, bumili ka ng property malayo sa alabang. So ako bilang uh, isang legislator at the same time part of this uh, uh, series of committee hearings, I am thinking na kaya mo binili ito dahil gagawin mo rin yung ginawa mo sa Bamban. Gagawin mo rin imperyo itong uh, uh, Alabang West. Kung hindi ka nahuli, may bala kang mag-expand mula Bamban patungo dito sa Alabang West. Would that be a, a sound uh, conclusion on my part, uh, Ms. Gohaping? Uh, Mr. Chair, hindi po. Anyway, nung... Uh, hindi ka pa, uh, nung, nung nabalitaan mo na ni-raid yung uh, Zunyuan at nandito yung ilang sa mga incorporators, anong ginawa mo bilang mayor? Inalam mo ba kung sino yung mga sangkot dito? Uh, Mr. Chair, um, regarding po sa Zunyuan, since may mga cases po na naka-file na rin po sa akin, I invoke my right against self-incrimination. But, buti po. na lang, nag-decide ka rin na hindi tumakbo at ang Comelec nag-decide din na hindi ka na payagang uh, tumakbo bilang mayor ng Bamban noong pin noong pinasok yung uh, lugar dito sa Bamban may apat na put anim na sasakyan ang ka doon mas marami pa po sa staff ng paok no uh, kung hindi ka involved sa Zunyuan siguro uh Guahuaping agad ka sanang nagpadala ng tulong. Pero what, what did you do uh, don sa raid? As a mayor, I'm not asking you as, you know, siguro I respect the, the office of the mayor. Anong ginawa mo? Anong tulong? Anong, anong naging participation mo? Kung talagang wala kang kinalaman dito sa Zunyuan. Mr. Chair, um second day po ng raid. Um second day tama po, second day po ng raid. Uh, nagpadala po ako ng tao para tanungin to check them kung may mga kung may, may tulong, may magagawa po kami. Pero kung hindi po ako nagkakamali, uh, hindi po kami pinayagan pumasok. Sino yung uh, kino-ordinate niyo? Ah, uh, mere selfies po. Mayor's Office 2, to PAOK, to PNP? Kanino kayo nakipag-coordinate? Uh, kung di po ako nagkakamali, during that time po, ah, uh, pumunta rin po ang mga councilors, yung mismo mga councilors. po, po na bayan. po kayo humingi na, nag, nagbigay, nagpaalam na ready kayong tumulong? From the National Government's Office? Kasi yung PAOK ang uh, pumasok dito kasama ang PNP. Ah, uh, Your Honor, hindi ko na po siya maalala sa It ngayon means po. It to say, ah, uh, hindi kayo nagbigay ng tulong. Uh magi-extend po kami ng tulong dapat po. However, He uh, did not offer. Magi-extend po dapat kami ng tulong, however po, uh, hindi po kami na-entertain. May we know from Paok, just yes or no kung nagbigay sila ng intention to uh to uh, help you guys out dito sa nakaraang uh, raid sa Bamban? Uh yes, your honor. As far as uh, we can remember sir, uh wala po kaming naalala. Or neither we uh, receive formal communication to that effect. Sa PNP, wala din po tayong uh, alam. Uh, General Accorda, you were then na PNP chief? Yes, uh, since I was then the chief PNP, uh, to my knowledge, sir, uh, walang, uh, walang uh, tulong na ganoon na i-extend sa atin. Sir. Wala din po. So, ito, magandang makita natin na uh, yung chief executive, eh, hindi nag-cooperate or hindi man lang nagbigay ng uh, tulong alis sinabi mo noon na nakaraang hearing when i ask you as to how this construction in Baufu was uh, uh, funded ang sagot mo and i was looking at the uh, the the minutes of the hearing sen yung pong Baufu hindi siya sa akin at hindi rin po ako nagbabayad ng construction so sino yung nagbayad nung uh, construction sino yung financier ng uh, pagpapatayo ng construction dito sa Baofu Compound. Kasama ba dito yung Hongsheng Gaming Technology? Uh, Mr. Chair, regarding Baofu po, I invoke my right against self-incrimination po. According to financial statement ng Baofu, pag tinignan po ito, hindi pa okay na nakakapag-divest nito, 2022 to 2023. Pag tinignan nyo po yung cash flow, nakalagay po dito, just to put it on record, Meron pong nakalagay na construction in progress 341 million yung nakalagay. Despite the fact na ilang beses nang pinapakita sa committee nito, especially yung uh, uh, in-depth study ni Senator Win yan na umaabot ng more than 6 billion pesos yung construction alone ng uh, Baufoo. So si itong sa 341 na lang million na nakalagay na public record financial statement ng uh, Baufu, galing ba ito sa mga shareholders? I suppose ito yung galing sa shareholders ng Baufu, is that correct? Uh, Mr. Chair, regarding Baufu po, I invoke my right against self-incrimination po. But this is a public uh, record at 341 million nakalagay dito, construction in progress. Ang tanong lang, bakit 341 million lang ang nadeklara kahit na nasa 6 billion na ang naging gastos ng uh, construction na ito. Uh, Mr. Chairman, I am just uh, emphasizing the uh, importance of having a, a, a stronger measures where we can uh, make sure that the local chief executive would have uh, the responsibility doon sa mga nangyayari sa kanyang paligid, ang uh, lapit po, ilang metro lang po, ang uh, lapit ng uh, itong uh, Baufu Compound mula po dito sa uh, Bamban uh, Municipal uh, Hall.